Ayan mga guys, tayo po ngayon ay gumagawa ng sash, and for today's video, atin pong nililiteringan ang ating sash gamit ang ating Elmer's glue. At syempre pagkatapos po ng littering, atin na siyang wiwigtikan ng Stardust. Opo. At mga guys, pagkatapos nating wigtikan, kailangan na nating ating liskarin ang ating Stardust nang sa ganon atin na siyang mapagpagan. At pagkatapos pagpagan, ibubulad. At ito na nga ang resulta for today's video. Yes, you. Break it down you. So ayan guys, bukod po sa pagiging teacher, tayo din po ay gumagawa ng iba't ibang mga gagawin dito sa school. Kagaya ngayon for today's video, dahil mayroon po kami ditong search para sa aming induction ceremony. Siyempre, fundraising namin para po sa aming projects. So, gagawa po ako ngayon ng aming sash para sa aming search. Bukod sa sash, pati din po yung stage ako po yung gagawa, pero yung sash po yung ipapakita ko po sa inyo for today's video. Opo, yes, break it down you. So ayan mga guys, ganito po yung ating ginagawa kapag tayo po may okasyon dito sa aming school, may search kami at kailangan po ng sash. Hindi na po kami nagpapagawa sa labas o sa iba dahil syempre magbabayad na naman po kami, another gastos na naman po yun ng school. Kaya naman po ginamit na po natin ang ating mga pinangyarihan. Pinangyarihan talaga guys, ayan, dahil medyo may alam naman po tayo ng kaunting pagtingin, may talent naman po tayo sa paglittering at sinubukan po natin itong pakinabangan for today's video. Ayan guys, matagal na po natin ginagawa ito, tayo lang po yung gumagawa ng sash para sa mga okasyon ng aming school. At syempre mga guys, pagkapasok ko pa lamang sa DepEd ay gawain ko na po ito for today's video. Mula 2013, ayan 11 years na po tayo sa DepEd at ito na po yung ating ginagawa. Palagi kapag mayroon pong mga okasyon, tayo na po yung gumagawa ng sash. Actually mga guys, itong talent ko pong ito ay napakinabangan ko po ito ng buong puso, buong husay at katapatan. Opo. Ayan, way back high school days guys, madalas wala pa akong baon. So may mga klase akong nagpapalittering sa akin ng kanilang mga projects at nag-aabot sila ng kahit konting pagtingin. Ayan, so nagbabayad sila ng kaunting halaga at natutuwa naman po tayo dahil karagdagan na po sa ating pang araw-araw na pangangailangan, gastusin sa school. Ayan guys, isa din sa magandang epekto ng talento kong ito. Sa totoo lang natatawa ako dahil hindi ko sukat akalaing ganito ang hapding daramdamin ng puso ko. Hindi, sa totoo lang po guys, yung paglilittering ko po, yung talent ko po sa paglilittering, maski ako na-shock talaga ako kasi kahit yung yung sa patay, yung sa pagsulat ng mga pangalan sa kabaong, ayan, dito po sa aming barangay po, hindi naman sa madalas po tayong mapakisuyuan na maglittering ng kanilang mga pangalan sa patay, sa wreath po, ayan, yung in loving memory from your loving kabit. Charing lang guys. Actually dati natatawa talaga ako kapag may nagpapalittering sa akin sa patay kasi hindi ko talaga maisip na pwede pala yun, yung talent sa paglilittering, mapakinabangan sa pagsulat sa patay. Ako naman, nung katagalan, natuwa na rin po ako dahil kahit papaano nakaka-share tayo ng ating talent sa ating mga kababayan, sa ating mga kabarangay. At syempre, kumbaga, na lang po natin yan, tulong na lang po natin yan sa ating mga mahal na kabarangay, mga guys. So, sa paggawa po ng sash, iba po yung ating gamit. Sa littering po, madalas po na ginagamit natin ay pentel pen, gumagamit po tayo ng iba't ibang uri ng pen. Pero dito po sa sash, hindi po tayo gagamit ng pentel pen dahil napansin ko po medyo mas makalat po kapag may pentel pen dahil kailangan mong sundin yung color ng pen. So dito, direct na po yung ginamit po natin sa pagsulat ng letters ay yung mismong Elmer's glue. Opo. Ayan, so nilittering na lang po natin gamit ang Elmer's glue at pagkatapos po niyan, ilalagay po natin yung Stardust. So doon po, kapag nalagyan na po ng Stardust, syempre yun ang wiwigtikin
Ayan, para hindi siya pumulot diyan yung mga stardust. At pagkatapos mong wigtikin, so pwede mo nang ibulad para naman sa ganun ay magmara na siya. Ayan mga guys. At ayan na nga mga guys, ito na dito yung proseso ng pagwiwigtik. Ayan, yung kanyang stardust, gumamit tayo dito ng kulay ng stardust. So maraming pagpipilian po kayo, pwede po kayong pumili ng white, red. So marami pong pagpipilian, silver, gold. And for today's video, ito po yung ating gagamitin. So ayan, pagkatapos guys, winigtikan na natin ng stardust, babalintungin na natin at atin ng, ano bang tawag dyan, lilitikin. Opo, ayan. Syempre, aayusin yung stardust para hindi naman siya kumalat. Ayan na oh, nakita na ninyo yung result. So dito na naman, panibago na namang pagwiwigtik doon sa ating nilitiringan na mga glue. Opo, nagsasarang na ako for today's video sa aking sasabihin sa inyo mga guys, mga kababayan ko. Opo, ayan. So wigtik-wigtik lang. Doon po sa mga nagbabalak na gawin ito, madali lang po. Tapos ang ginawa ko po, yung mga corner, yung mga kanto-kanto, nilagyan ko po ng lining. Makakabili po kayo niyan sa mga tindahan. Yung ayan oh, sa mga supplies store. Ano bang tawag sa mga store na yun? Basta yung mga nagtitinda ng mga supplies, school supplies. Ayan, ang tawag dyan guys sa lining na yan ay ribbon knit. Yung maliliit na ribbon na pwede po nating mabili sa mga school supply stores. So kayo po yung bahala, pwede po ninyong bumili ng mas malalaki, mas malalapad, at yung may mga design na mayroon parang mga bulaklak na may mga ganon. Tapos ayan, liliskarin na naman at babagtakin na naman sa likod. So ang ginamit po nating pandikit para naman po hindi po siya bumulag yung ribbon knit. Ayan, ay gumamit po tayo for today's video ng glue gun at atin lang pong nilagayan ng glue stick at atin nang nilagayan ang mga tagliligid para naman madikit na ang ribbon knit. Ayan, tinuturong sa akin dito ng aking pupil na ito dito ay may buhang dyan sa letter R. Kaya naman atin din niyang wiwigtikan for today's video mga guys. So kapag ganito pong may mga ginagawa tayo sa school, especially mga sash and stage decor, kadalasan pong ginagawa natin after recess. Ayan, pag recess po, after recess, during recess. So pag recess time, naggumagawa po tayo at madalas po inuuwi ko po sa bahay. Kadalasan gabi ko pong tinatrabaho at pagpasok ng school dala na po natin. Pero ngayon po for today's video, maaga po tayong naglagay nito. And by the way, habang nag-voice over ako mga guys, yung video pong ito ay nung nakaraang linggo pa po ito mga guys. Huwag po kayong mag-alaala dahil nung nakaraang linggo pa po yan mga guys. So winigtikan na po natin yung last part. At ngayon guys, ang gagawin natin ay 6 na pares po para po sa crown, first runners up, second runners up. So yun po yung madalas nating ginagawa. At para sa mga nagbabalak pong gumawa ng mga personalized na ganito po sash, ayan, kung nagustuhan niyo po yung technique natin, pwede po ninyong gawin, pwede po ninyong sundin. At sa paglittering, kayo na rin po yung bahala. Basta yes you. Ito na po yung result guys. Ayan oh. Ayan, thank you so much sa inyong panonood.